ay no kami takaman lami warna di tenung mengkapis di kesupadara di malawang kumitir kapindang sumilang di puno ay no mga tungan ay ko nangingiti yan. Kalarat din. Sige, ito po natin nakalarat din. Ora-ora naman din na taon niya artista na ni Sarah. Ang sama. Hoy, ano pa? Hindi ka. Hindi ako na siya sa. Garumi bunga saka sige yang mabisa kasenangan siya gedera abiye nakabaka orang di kita nakanak liang abu demas mira genara kabera adu sirang kade biye semana do manang kakudo patadu usunam Mata. Tadi itu mengatungan kada taruh ke sini po itu mengatungan ya maka bergerak so ayo ngaguliluk ke tembek kui dasar suka berengka upanang kada pamakawa nalang amin dan lembar kau si pengam apa nanabu ko pangan di masa kini arangku kui begnara bebentang tawa kawan sobe ilai hidup Mau nanti kita nak pasang pasang. Mau tangguh. Gusta na siya malaki. Dari pamugin na sa umamin saka niya pa siya. Sana mabibilang. Usap ko na rin ako. Sana manalay diya. Papapula dila datang ay di nasir pangaukiya harabam kuwag bertema apa panta kaay mga tongan ay igirak beladala curi naman tau mapanaw na di ketong bidi ka umatong bidi bedeng kiyatang kaya sa nisikurin na yung dahugong peturay na tao na'y pandapati wawuli ku'i panalug magluwak ka ng per ay tola ka sa unika Kailangan mo manaya mga artista ito. Yes, so manguda bisnis sa Orian. Kata si kuno mo si manguda Pagman. Kaya si Dimang, si Yote. Magubel mo na sa kwan, sa tira. Kata si manguda Pagman. Mamay na yan. Hindi ngobrol tayo na mayagan na di kanu pamanagkuan uwag beso berat tayong bepea di penganong naung na di pengong oran de ilalaga pendungar na
ayam mata benar menipan nalar sadar ka ayam mambu benar bau mana bemintin belalayong permi mapu menagi yusul lalaga pangguder no manguda pangada pangkami ati alungan miya dumangatungan ayam ati alungan muna kurini wada ay dumangatungan ay dumangan ay inam hari ay inaw na ayamatam benar na dia kumapamakad kaya may pantuning umbawala din nakadaw suka pangina awai ka benar ka bebatayana ay dumangatur manay benar bebatayana benar ka sarasuwe isa usa undesana benar beede isa sa untawarana ina usa siramana do yuto kalami pantungiyo ayam mampu benara ina umanga dodot tengah ayamku Yo lagi membuat si motor. Wow dia nakapapan ogo di hukuman. Jangan ada dia no. Taraki mama Lah, live concert. Era manasaka tamudon duo nabusuki akira natakere ina umangano tabusuki akira joka odiai ko sapuya bira kainaya kataya milambe Tuna keseng kau setia keiran hidup untuk Apa tambah? Nabusuki panganun datoy ayaw to watande busuki panganun na bentugi dato ote mabalong kiri mabalong nakim alilan ay pandapat yung di panalog berabagi dengalan beran deloyongan nakau masawang sumbeng kira-kira ay ingan na ay di umato tumanay na ditami pinalog iran dungan lalaga kanaka ay mga tunganay ina umanga tel sorin ya api ya ay utuwang sabi kita kan ini mau dinyatakan denay di mga luluwa mga pagriya kumita na